What's up mga Kaducks? So for today's video ay pag-uusapan natin kung paano ba alagaan at paramihin ang mga alaga nating ubas. Especially nandito tayo sa mainit na lugar sa Pilipinas. So bago ang lahat, kung bago ka lang dito sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para maging updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload natin. So kung tapos ka na, let's get started! So mga Kaducks, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay narito tayo sa El Rancho de los Ben Agritourism and Training Center Incorporated para po bisitahin natin yung isa sa mga features ng farm na ito. Yun po ay ang ating mga grapes. So tara, samahan niyo po ako. Pero bago po ang lahat ay pag-usapan muna natin ng konting-konti lang kung saan ba at kailan ba na-discover ang mga grapes. Ang grapes ay mula sa scientific word na Vitis vinifera o mas kilala sa katawagang ubas dito sa atin sa Pilipinas. Okay, pag-usapan naman natin ngayon kung gaano na ba katagal ang grapes mula nung sila ay unang usbong. So based sa history, meron na po yung 66 million years na nabubuhay dito sa ating mundo. At kadalasan po, yan ay matatagpuan sa Mediterranean and Central Asia. Dito rin sa ating East Asia or sa Southeast Asia, ay marami na rin pong mga nagpo-propagate or nagko-cultivate ng mga grapes. At isa rin po ang El Rancho de los Ben sa mga nagko-cultivate at nagpo-propagate po ng mga grapes. So tara, pasukin po natin yung kanilang grape farm. So bakit ako nakasmile? Anyway guys, tingnan po natin. Nandito po tayo ngayon sa farm ng El Rancho de los Ben. Ito po ang tinatawag na greenhouse na para po talaga sa ating mga grapes. Ngayon naman po, dito po sa ating farm ay pag-usapan po natin kung paano po ba mapaparami ang mga grapes, kung paano sila i-propagate at i-cultivate. Pero bagong lahat ay sabihin ko muna sa inyo na kadalasan sa mga grapes na alam natin ay nabubuhay lang daw sila sa malalamig na lugar. Pero hindi rin natin na alam na meron din palang mga grapes na kaya mabuhay kahit sa mainit na lugar. Katulad dito sa farm natin. Meron tayong mga grapes dito. Marami sila. Malago din yung katawan nila, pati yung mga dahon nila. Magaganda din. Pero paano ba natin silang papaganda ng ganito? At ano yung pamamaraan na pwede natin gamitin para maparami natin sila na hindi malaki ang nagagastos? So mga Kaducks, dito sa aking kamay nakikita nyo na hawak-hawak ko ang isang nabubuhay ng grapes. Pero pag-usapan natin paano ba yung mga pamamaraan para maparami natin yung grapes. So karamihan sa ating mga nagtatanim ng grapes, ang alam lang natin, ang nakasanayan natin pagtatanim sa mga grapes ay yung paggamit ng mga buto or mga seeds. Pero hindi rin natin pa nakita or nalaman na pwede rin natin gamitin ang cuttings. Kadalasan kasi guys, ang pagpaparami o pagpopropagate sa mga grapes natin ay gumagamit din ng cuttings commonly. Pero meron ding ibang parts na or ibang mga lugar na ginagamit ng marketing kumbaga. Tingnan niyo ako kung anong ibig sabihin ng marketing. So yun mga Kaducks, katulad ng sinasabi ko nga sa inyo kanina, hindi lang cuttings at seeds ang pwedeng gamitin sa pagpaparami ng mga ubas. Narito rin ang tinatawag nating marketing na kung saan kakalyusin mo yung part ng ubas, ng katawan ng ubas at saka mo ito babalutan ng pampapaugat katulad ng lupa o kaya naman ng kung ano pang mga pwedeng pampaugat. Kadalasan sa mga ginagamit natin pampaugat ay ang tinatawag nilang soil growing media or growing media na lang para mas madaling tandaan. Ang growing media ay isa sa mga klase ng soil mixtures na ginagamit para mas maganda at maging mas madali ang pagpropagate at pagpapaganda ng mga pagpapaganda ng mga ugat ng mga halaman na gusto mong i-propagate. So mga Kaducks, pag sinabing soil growing media or soil mix or growing mix, ang kadalasang mixture niyan ay tatlo ang main classification pagka sinabing soil growing media. Meron tayong green manure, garden soil, at saka carbonized rice hull o yung tinatawag na IPA. Ang IPA na sinunog o kaya naman ay pinausukan, yun ang kadalasang ginagamit para mas maganda ang pag-stimulate ng mga ugat ng mga grapes natin. At kadalasan din na ginagamit ang carbonized rice hull para pa sa ibang mga halaman. Kaya naman talagang effective ang nagiging soil mixture natin. Mga Kaducks, kung itatanong mo kung paano ba natin mabubuhay yung mga grapes natin kahit na mainit ang panahon, simple lang po ang paraan dyan. Kadalasan kapag high budget ka ay nagtatayo ka ng sarili mong greenhouse.
Kung nakita po ninyo, protected po ang ating mga grapes mula sa direct sunlight. Bakit natin siya kailangan protektahan? Especially kapag bago-bago pa lang at bata pa yung mga grapes mo, kailangan din nila na maprotektahan mula sa direct sunlight. Bakit? Kasi kapag sobrang tirik ng araw, may tendency na masunog yung mga dahon, matuyo yung mga trunks nila, yung mga katawan nila, yung mga vines nila, pati yung mga bunga nila pwede rin pong masunog. So kapag nangyari yon, papangit talaga yung mga grapes natin, especially kapag nag-uumpisa ka pa lang. Kung hindi din naman natin kaya na maging ganito kaganda yung grape farm natin, ay pwede rin naman na low budget yung pag-alaga natin sa mga grapes, kahit na polyethylene lang yung nasa taas at wala ng greenhouse. Kaducks, ang benefits ng pagkakaroon ng greenhouse ay poprotektahan nito ang iyong mga halaman mula sa direct na sunlight at pati na rin sa mga insekto na pwedeng mameste sa mga alaga mong halaman. Especially dito sa mga grapes, maraming klase ng mga peste na pwedeng manira dito dahil nga naman sa angkin nitong mga bunga. Kung nakita mo yan mga Kaducks, napakaganda ng ating grape farm. Ngayon naman Kaducks ay pag-usapan natin yung klase ng maintenance na pwede mong gawin para mas mapaganda mo ang mga grapes mo. So mga Kaducks, kung mapapansin mo, parang pakalbo na yung mga grapes natin dahil nga naman yan sa tinatawag nating pruning. Dahil kapag pinuprune mo ang mga grapes mo ay mas mapapaganda mo pa yung susunod na mga shoots na lalabas. Kasi tingnan mo, sa klase ng maintenance na gagawin mo sa mga grapes mo ay hindi ka lang matututo na linisin yung mga grapes mo, matututunan mo din na i-maintain sila ng tama at mapaganda pa sila ng mas maganda pa talaga. So, ayun, kailangan mo talaga sila i-maintain. Kaducks, isa sa mga klase ng maintenance na gagawin mo dito ay ang pagpupruning o ang tinatawag na pagtatanggal sa mga dahon. Ayan, katulad nitong ginagawa natin. Dahil kapag nag-pruning ka, ay may tendency na mas lumago pa at mas gumanda yung mga nire-release nitong mga dahon.